Ay, ay, ikaw, kita nga yun. Ay, ikaw. Ano ba rin yun? Ay, pabala. Ay, kaya ako nag-iyan mo na yun. Kung din yung ginagawa mo sa pagmamay, yun. Kaya dapat, uy, wala, hindi ko tapos yan ang mga sa mga hindi ko tapos yan siya. Hindi mo dila kay supa. Okay. Ay,
Hindi. Tignan na. Wala. Hindi ko pamilya. Okay, ka sa akin ay, okay ka sa akin ay, oo. Wala ko yan. Yes, lang. Kako mo. Wala ko kayo bubo. Bibilang ka TV. Bubong, pagkakagal sa mga. Bilang. Eh, dati siya mga ko. Bilang ako. Wala ko kayo. Sino ka bilang? Pamana ko na sa iyo. Ano mo kung mag-play?
Ha? Kuya, sudah tahu mo sa iyo, ano, may lao. Kuya, magpahibig. Ano doon? Pag-ano mo, yun nga, yung pamagsuko. The art of building a roof. Yo, this school, sa pa. Tao. Dito wala ka. Pag-uwi na dito. Ano ba lang ako pa? Siya pala ito. Siguro abogado. Ito pala yung mga
Kawatan niyo sa labas ka. Eh, si Jipe. Dua. I was trying to Mark. I did Ano? Feedback na baga? Oo, kung pwede sa bahay, sila. Ay, sa pool tayo sila naman. Bahay kami mo. Ay, yun. Ako naman ay puta, paano ba ako na? Tulis mo sa what is your business in I don't know, this like like stage na yun. Ayun. Bago ako, kasi ako nakabako. Pero dito tayo. Buruan, apa? Buruan. Buruan, Soy. Pwede ka kawat na buruan. Pwede ka na. Pwede ka na. TikTok. Pwede.
Ang hirap. Hindi na ako. Hindi na.
Nahuhuk niya, no? Pinapuntok ng family. Kaya naiiwan mo. Nagigitong-gitong na yun. Ay! Kung gusto mo lang, pinatilip po. Nakakatilip po. Ay, hindi ba? Ay. Pag ito daw, magpadala na. Wala, isa na sinapak sila ganun. Hindi naman ako ka. Huwag yun, huwag yun.
yan. Pero ano lang ba naman? Alam mo daw. Ay, sila ako to. Apa, kamu pikir oh, paano kamu kayo sunatan? Kamu ni suka siya. Lagi iya. Iya, ni bola. Nakso. You know, Jasmine. Buat sila. Tingin lang po. Kasabo. Kasabo. Dala. Ayaw niyo makamit. Yes. Oo. Ay, sinayang. Sige po. Ito, kung pinagsabi ko kanina, boro.
Aslan pa naman ako mag-striper. Papagala ko sa iyo. Good. Bukan nila. Tumama daw. Okay. Hindi ka lang po. Ay, may Yan na. Tawag ka na. Nagawa ka na ng tubig. Mundo. Huwag na po. Hey! Ano ba na dyan? Hey! Sige. Oreo. Sobrang mo sa rin. Hindi ka. Sobrang mo sa lang. Yun ako pa. Ayun. Baka hindi ka na pagbubukan. Hindi ka na yung dahil. There's the one. Hey! Basketball. Basketball. Wala daw na siya nagkataon. Yan mo lang magdaro, tumina ako ka. Para malipit ako sa iyo. Eh, nagkibo. Ngayon ka na to, hindi ka na sa ulo. Ngayon ka na. Ako, mabait. Dad. At kami na nga yung ito, okay. Only by
Ano ba yan? Ano sa mo? Angat ko ah. Angat mo ah. Angat mo ah. Ano ka ngayon? Ano sabi mo, Jay? Wow, mga kuya, baka magkaparang ito. Angat mo ah. Nakita na yun. Alam, dango? Dango? Dito sa sila, upo. Ay! Hanggang po. So, walang match kami. Promise mo ah. Mga palitin. Ah! Dito! Ala?
sa indoor. Yan. Pwede ba na? Wala dito. Kapit ko muna.
Oh! Apa? Kawan ako. Iso! Ay, puta, uso para makuha. Hindi ko nga nakakuha.
Kompensado. Tapos na umiinom ko. Kaya ako nag-deliver.
Marinig yung pagkikita. So, Balik ka na ako din. ang tawa-tawa, alas start ba? Hindi ko na
Ngayon pa nakakaroon mo. So, duman sa Domingo. Ayun, kaya, Sila na. kung kasi dito mo sa kaya loob ko, kaya mag-San Rico. So, 13 months sa talaga sila. Dahil kung ano, balik, Kaya, bawal ah. kaya ano, Hindi mo nireklamo sa may mga payslip ka. Pag nag-sendo ka mo, itago mo na ito. kaso ano, ang iba may bawas, minsan dahil, nagbabawas ko kasi Eh, ang dumanta ko yung baga, so, gusto kong sabihin kung nagawin ka naglaong, kaya, importante. Picturean mo lugo. Sumilat na crowd, may bawas, kasi pag yung crowd mo na, dahil, Ang kasi ng paano, na mo tigbabawasan sa, ano, sabi ka rin na, sabi ka rin na ano, eh, tigbabawasan. ability stay yung program, Okay. ability stay yung program. Basta ang batas, then man sila pwede mag-subject sa diring batas. Ang batas paano kan luli, ano, basta nag-log ka ng 1 month, may ano ka na, may tataon ka ng 13 months. Maski, hindi ka natin ka sa kanyang. Ay, magtigakaltas ah. Ay, hindi ko Ay, naman magtigakaltas ah. Magtigakaltas mo sa nasa ISS, pag-ibig. yung mga sabi nila, hindi mo na, Siyempre, ganyan ah. Mamataraman, so sa inda. nag-ano nga na, kung stay lang sa iba, kung stay mo sabi, bigas, kaya Di ba ka? Diba rin kinaka-indicate ko paano pa. Ano pala din eh, Article 5, Labor Code. Biliwan ko rin. Basta ang guidelines dyan, sa pagtaw si 13 month pay, basta ang empleyado, private man o public na yan, nakatapos ka sa rumbulan, pag nakatapos ka sa rumbulan, entitled ka na sa tapos kaya, 13 kung months. nakatawa ka Kaya, siya, ikabaga, pirang bulan, 4, tama, 5, tapos ako kontrata ko, napot kay tao, sabi, napot kasi ta, sabi mo sa kuya, di mo ka ako makakuha ka din mo sa, di ba mo ka ako kikita sa ano, eh, magpigil sa church mo. ay, Pero siya, bubuo mo sa mga so, dito so mga lalaki. Ano kaya? Nakaupod ako pa iyan, dumaan sa natrabawan ko. Nakulog. Kung doon yung baga natrabawan mo yun, na tinatrabawan. Construction. Yun yung tinatrabawan construction niya. Talagang kung doon yun, nakulog na empleyado, may gwardiya, may janitor, may office na empleyado. Ganyan, nakulog ako na sa ulo doon. Tapos hindi kong support niya baga na. Para mga TOs naman, TOs mo na kaya rin ako. Mga gwardiya, ayun, naging pares pa rin. Sa ang gwardiya pa, minsan, malog yan, puro mula. Kontraktol ko ba? Minsan, i-reassign na sa isang lugar, o kaya hampukan to. Ang gwardiya pa, agency talaga, kahit ito pa. So yan, pag may nag-upload na, di ba, LCC ma-upload. Eh kung yung gwardiya dito, kung trabaho, pero monthly ka, yung anak lang na baya. Tapos ang agency, babayaran itong gwardiya. Per hour o per day, yun ang computation. Dahil na karamdaman sa empleyado, kung wala ang gigabayad ko ng LCC. So yan, pag halimbawa, nagtapos ko LCC, abo ko pa yung order yung napalindong pinadala sa kuya, may kasamang bulan na. Palitan nito yun, hindi mo hindi ko po, ito palitan, palitan ko niya. Pero itong order mo isang kinuha, hindi ito mo na ito. Lalo na kung takol. Ito man ito, takol. Bali pa, nasala kung may nakakalabang ka sa opisina, pag ginali sa stroke test, hindi ka tawang ito. Pero, bawal man na may talaan man doon ng hindi ko aram kung pirang simana o bulan na dapat. Tawag mo tulog sa gusto. At hindi mo tinatawag na gusto.
Yun ang nga niyan, mga may ligon mag-department of labor doon. Mga gordya, ta, ang ireklamo nila yan, mga illegal, dismissal baga, tapos din nagtatawag si siguro man na naroon na kunya, pwede na pitawan baga si PCS. Tapos, so, ipasildon tinda, para kulang, bilongit. So, kwento mag, garo kulang si 5 pesos o 10 mga nakulang sa nakuha niya. Pero ang style pa nun dyan, pag nagpa-file na complaint sa Department of Labor, may abogado, dumami ko rin abogado ng gobyerno. Yes, naman, tindog ng abogado. Magpapapos ka. Kapadaran si Surat ko, kumpanya mo. Tapos may hearing, parang dito sa ng pagkatapos ka, anday ka naman yan. Kapapudang ka na sa nakal sa abogado kung ikuha ng desisyon sa komite. Tungkol doon sa kaso ninyo. Nakalaklan ka ng mga kaso na pipapel ng gwardiya, lamangon sila talagang may kasinaro ka ito. Kurang nga yung minimum may 350. Ipasil dyan, may 340. May kulang dito ang piligang. Tapos ikuha man na mandated bagong gobyerno ngayon, dapat ang gabos na empleyado pagbayadan si pag-ibig, pinil. Dahil natin kalpatan. Dahil sa pikat ng pag-ibig. Pero ang batas kaya, nakatulad sa batas, eh kung bayadan mo, dahil pwede magrapunda ang employer na, dahil may man ngayon si Kaplan, dahil may pigulong, dahil may kanto din magsato. Ang batas ngayon, nasa lahi, gabos na empleyado mo, hulugan sa pag-ibig. Bahala ka sa buhay mo kung kalpasan mo, dahil kung hindi mo kinutasan, kasalan mo pero kung ako yan, kasalan lang kung empleyado. Iyon ang pagsabi kaya. Nagulo ko nakakaroon naman na, ay, di ba po, mga nakamotor, kahit ang baga, hiraw pa kahit ang motor. Para doon. So, hiraw pa mga ito ang mga, diba, karag lang wala mga motor. Doon yung mga para sa mga yung ang mga motor kasi, ito pa lang, may bibayadan sa reto ng employer sa nireklamo niya, illegal dismissal. Kaya, basta na sa inalis sa fiscal, dahil na sa tiyawang pag dahil inalis sa sarong, alam mo, dahil fiscal na sign, inalis siya. Dahil na sa tiyawang ng fiscal, hindi na rin na sa duli. Dahil na sa ligat sa mga. Ang ikapot ko nga kung kayo ng duli dito sa ligat siyo, sa nangga, ito lang magagara. Pero kung ba man na Department of Labor sa ligat siyo, malamang din ang takot niya hindi sa rawis mo. Kaya mga office niya sa loob. Civil service. Yan bagaya sa ano, bagaya sila sa nagaling ayan, sa nagdalo at makakamit niya. Legal pala ng kaitan. So, ano, kaya mo pala nila na business legal pala nila. Alin? Yan sa may sa natin yung kamulaw na sinan. Sinan? Kami yan din nandiyan. Kung anong ibang ano yan, hindi na talaga nagpapakita sa mga. Oo, tapos May makina sila. may makina sila. Tapos kung kadera dyan sa ano, yung atin niya, naghapon kami yung ano. Una, may ang ano, 650. Oo. Tapos pag-abot sa karungaan, 680, 16,000 kami. Nagularan ng Ano kami na kaya kung asin na 17, 10 million. Tapos sa una may, ang ano may, ano 650. Tapos ados ko na ng saro, puta niya, ang hotel, kaya wano mo ng yung tawa. may, ay dyan Kasi ang pinupamuro na tinawag niya, di ba? Tapos sabi niya, medyo, ano, 650 ang daw, tapos mag-apon ka yan, ang mga labing kulit. Di iyo. Kapag kaya ano, pero dito kami. Kuya pala, ang style pala, pakyawan, persako. Ano Kapag, sa kahit banda na sa may nasa sige, ganti lang po. iyo, may salutin mo. Kung ano picture din mga sa Pierre na safe, na so nakatako na, halit pa lang naman sa, punto pa lang natin na ito, ko lang ito, whatever na business ko, may dapat. Kaya nag-aaral ang mga araw kayo ng mga kumpanya, nagpapadagot ang mga araw ng mga kumpanya. Tapos tayo mag-reklamo. Pero kung may mag-reklamo kaya, no, parang lang. Nakalaklang kan mga, kasi naman nila, iba man ang mga araw kayo ng mga kumpanya. Dahil man mahalikan. Tama mo kutubo ng buta. Ang araw pa nila, pag may nagreklamo, so wala na po na. O bayada, kaya ang problema, kung makatiming din ng mga tao na unang babayad. Ano nga ni, dinagdawa na, makasok na, marami dyan sa ano, yun, ano siya,
kaso, kung sabi na lang niya sa manager, may naka, ano si manager ko kasi, Oo. na ang ka din yung kasi doon niya, minsan ano, mapapagod mo na. Baka sa ano ito, baka sa sanitation tungkol sa kalinigan. Ang titulo pa, no, ibang mga departamento kaya na tungkol pa sa engineering. Sabi nga sa punta na dito, industry, Kung yung sanitation ito, ang kaya sinabi niya, pinibigay lang, mas kasi ano, natin yun. kami sarado talaga. Sabi, ako kasi, mukha mo kasi sa natin, di ba, imagine ka naman, tinakbo ba na gano'n, ano, alam ka ng province, kasi pala din. Pero, may ikudan. Bakit? Kasi yun eh, kung mag-agi ka dyan sa may Oo, mali mo. Pero ang makina nila pag-ibong natin. Krasya, pag sa tao sa buo. Ano ang pag-ibong nila natin? Dagat? Tubig? Oo, tapos kung ano, Ang dalhin ng partipikuan. Lalo na rin, may kumari ako pa. Pero may nag-bagnay mo ito, binagbiyahe doon sa Hindi ko bagsak na, ano, tubig. oo, Kasi yung nalog ko sa makina. oo, tapos may crash, yung pag halimbawa nagkaragas na mga. Tapos ba, ang manaylo, may tulig, kahit tayo, baka gusto, kami natumatis ka kasi, tapos Sa mama, sira nalog ko doon. oo, bansa na, binalapin mo sa, sabi, 650, sabi ko, 650, wala, Oo. pag-abot ko naman, ay pag-abot ko naman sa trabaho, 280 sa price. Yan, mayroon ko pa pinayuhan ko. Diba? Ang minimum mula dito sa Bicol, wala lang po 3. Oo, 3 yung siya. Madaya pa. Kasi dapat nga nyo kaya talaga, nabitan para ano, para tayo na dapat. Kung ano ang rate sa Manila, yung magkakasama. Dapat yan, Magaling ang mga tao, dahil magpatirik sa Manila. Kaya magpapatirik ng tao sa Manila, mga tayo sa probinsya ta. Alam ko nga ano man ito. Pero kung para tayo nagkakita, trabaho mo ko ng mga LGU. Kaya na magkaroon ano, Kaya mangyari. kaya nasa congressman, kung habang man itulong ang congressman, kahit na, Si Crescel, magalang ko ito naman kami. Kung gusto pa na ito. tapos na paano sa sabihin na, tapos na ba, tulong ko mo na, ang mayor pa, no, tulong ko mo man sa nayan, tulong ng tao. Pag nakatapos ka na tulong business na tulong tao, hindi siya ng tao, kaya ka na pili mo niyo. Kaya ano, katapos ka ang tulong. Pero kung nagkapangalo ka sa tulong, pili ka naman maglansa. Kaya, kung yan, hindi siya mapahingalo, mga congressman. Ako yung mga gusto, babi, yung wala ka. Yung hindi ko focus na yung baling mo. Ano ko yan, hindi ka mag-anak mo nila. Baka sabihin mo tao kanina. Dahil ito sa poster ko na. Ang problema, kung ito'y laban nila, yung kalaban ka sa kapityan, Wala ka. So, dati ng mayor, dati ni Clay, so, ang ito baga dati yung mayor ng tabako. So, yung ang mga, so, may pa, sabi ko yan, sabi si sila, so, Bursik ko yan, oh, mas lakman man yan. Ano ba yung pag-ano ni mga Bursik? Ang alam kong matagidatong niyo, si Bragay, yan, si Bragay, kasi gusto nga si Bragay, ito dating vice mayor ko. Ito ang matangidatong niyo. Na dati man nila, no? Dati man nila nag-uwi si Bragay. Yan. Para nag-uurang na si Bragay sa Aba, ito na. Dimitri yun. Dimitrio. Dahil maray ng ito ba sa dati? May kahilang mo rito. Catholic College. Ang mga bago kwento na Dimitrio, kuya, bakit man naman sa tao, mga mayaman mga paano talaga. Itong mga nagka-airlock ka ito, tapos ito sa nag-iyo na sa bili pa ito. Oo, pwede pa. Para sumabag ng tumulong, pero pa ang problema, baka nagtrabaho, nag-iros sa Manila o sa Banda. Ang tingalo ko sa dito kasi hindi ko tama mo yung baba. So, paano yung may porta man itong mga Dimitrio, anong may wasin ko lang tayo? Dahil may history na talaga politika. Ito ang kandidato na talaga. Kandidato. Mamakbo ng mga tugang, garanan. Ay, kasi kita mako na lang. Saka sunod na dimana, Baka lang, ano?
Dapat kaya ganito, mapano itong isla. Ano yun? Bakit? Kuya ko doon Ano ba kung dati kuya, nagpalas naman kang kung itong Eh, bigyan na po kayo. ISS. Yung iba ng dating nagturno. Bigyan ko kayo sa ano, Facebook day. Inainot. Sa kung dahil pa kayo inainot, baka ipapakaray pa sa pasilidad. Ano yun? Kita ka na mo. Oo. Alam ka na nga. Eh, nawala yan. Uh, Open tawan. Ano? Ano? Tapos, wala ka, Trisha. Jay, masuklas ako mo, Jay. Mana mo kami sa plaza? Ito si, ayan o. Wala na ko rin. Sino man o? Nasa likod. Ma'am, Hello! ito mo dito pa kayo. Nakakanta man ako. Baris pa lang kami ng tao. Nagagagad pa kami. Hindi na ba? Bayan na. Lagi ka po. Jay, magkibuhat na ka, Jay. Yeah. Sana ba pinta daw? Sana ka ba? Okay na siya.
Jay, nagtataan. Sige na, maybe. Bubulong ka pa kabutiran. Ang bubulong ka doon din. Ay ka na sa mga gagana. Money. Wow. Mama na. Para turo ako. Ano, di ba ang ibo? Oh, Ano, nagpapit mo? Hindi. Permanent. hindi. Yung palitan mo, yan ako. Pag sinabi ng harap ka. Yes. Naman. Wala ko rin. Narid. Lapit ko sa nakulit. Sige na, ibenta ka sa nagagdag mo, gamit ka balik ka na. Ibenta ka sa balik ka na rin. Roblox eh, sabay na ako dito mga. No? Hindi, di na mo. Ang masig ko. Gawin mo eh, baka mapakalit ko. Nice, thank you. Parang ka-apos po. Roblox, balik ko na. Naporap na.
Pati ba kayo? Alam ba ko, nagiging pangalay mo? Bumulong ka? Uy, Yuki! Hayaan mo ako kung magkaroon ka rin. Sabi nga turo. Ikinom ka? Ikinom ka nga, Nickel. Galing ka na. Sabi na. One, behave. Hoy, tawa na rin kami ito. Ano ba ito? Pagmili ako kung ipagkain natin. Wala ba rin ito? Nalagyan mo sa ulo ito.
ginawa ba ninyo? Ba't ka nawabalik ng buhay? Sa pangarap, sa pangarap yun. Uy! Buti ba yan? Hindi kaya pala. Di patigdidig. Katuya ka naman. Buka pa nga. Normal sila. Ayaw kang king. Nice one. GG. Rumba na gar. Okay. Ikaw. Sino ka kasi? Nakaslo. Ano daw pala doon? Ano ka? Ako bawat. Si teacher.
Pugi, tapak! Ay, kaya. Likod na nga din yung... Siguro. Cooking. Oh! Pero magkiba na tulo ah. Amal ka mo, di ka natin tira nyo. Natanong ko na itong tulo. Dati pa ako nabili. Ang ating mga sniper. No! Aram na aram. Mga pagadan si Tamang. Kayang dahil din. Yan, tulog ito. Salot, ganun, salot. Nice, kaya naman. Bullshit! Yay! Yay!
Tama. Magkasantigwan ka, nabunan. Magating naman yung different pa magkasantigwan. Bata. Sa iyo, may palis ba? Wow, upside down. Wow, nalaman ako. Nalaman mo. Uy, tama ako. Ikaw, di ka niya kanan! Nakakadalo. Do you want egg? Do you want to snowman? Laro pa man, laro sa bukod, sa bukod ka. Oh, bata, ah, ano, Jangan paman.
Gigi. Hello. Yan ang level mo dito eh. Zero. Dahil nga ako ano mo. Hello. Silver ba kayo na eh? Wins 20. Zero. Asler. Salamat. Yes. Napa nagsabi ako? Yung ba ba? Sa Ropio. Di ba lang hindi sabi ng sir? Ha? Hindi ko ang talaga ko. Nanala yun. Bakit? Baku, ocho. Paulo kabalik din. Tama ito, nagiging hindi. Ikaw mga tama kang kahapin. Sarap ako ng muka. Kapunta daw, andayin ko na. Hindi ako, kapuntan. Ay, magatulong ka mas motel. Mawala sa namin na ito, gusto. Bago, nawalan na ng lahat. Dapat sumasabi na dalawa. O, buti-koptig parang lip ko. Sarap pakil. Nawalan ka na din. Ay, panak pala dapat. Hindi na ako nag-care. Nalulugit kayo sa tawa ba? Gusto ko sa tawa.
Tama ito. Uy. Lumakas ito. Lumakas ito. Ito, Ben. Ito ba niya? Ang sapot. Guys, team up, team up. Okay, team up. Team up. Diba ka ng mister? Diba? Sige, ito gamitin mo. Diba? Saan ko yan? Oo. So, gamit ng ano, magamit ng brain. Ibig lamang, gamitin mong man, time to lag, panapanaw mo baga, bayo, panapanaw mo, kasi kaya dumakasa sa, sa base, dumakasa sa may iron, magtindog ka sa duman. Tapos pag mag-puro armor ka na sana, tapos sabi kita, pag may armor ka na, may sapat ka ng armor baga, tapos fireball, mga ano na kita, halos na, kabayan ka, Lugi. Ang kami kaya hindi, wait, ang kami kaya hindi, so ano, gamit ko ano, so, trigger eh, basta mo na ito, yun na nga ito sa mister, ano level mo na? 20, 20, Ikaw mura pa. mabaguhan, trigger kaya, level din mo, level din ka na, lahat. Tama ito. Uy, Miray. Ay! Gusto ko na ito, lugi. Ano? Eh, ako. Paulo. Koran. Hindi mo tigagamit. Sabi mo may basket ko. Ito yung din na natutulog. May plan ka na sa'yo. Cheater!
Magis. Dito! Natakbutan! Maging matalino. Isa! Tira na with sure. Ayan o. Ay, kalaray. Ano na ako? Kaya na. Isa! Oo! Ay, kumandam ako. Hindi ka sayang. Pantaragwang kita medyo. Ako yung matago. Matasik siya na ba doon? Diretso. Bumawas ka. Ibang may buwas ka. Balik sa hindi. Markay mananangkaw at sige. Alam mo eh. Biro-biro paano kahit dangag talaga. Ano matangtan ng aki? Sige. Grabe yung usap ko. Hanapin na ako. Grabe mag-ilo na. Sa may vision. Yan. Sa lawyer, security. Kaya ko dito. Wala mo kung anong ginagawa ng pamilya. Wala ka, boss. Kaya. That's it. Privacy. Okay. Privacy. Dito. Pagpako. Ngayon, default mo na communication, default. Nasa taas. Communication. Privacy ng ani. Kaya na ito magbasa yan. Eh? Uga anong pagbasa ka? Tapos, default. Yan. Dito na. Ay, nangayot ka. Sabi nga, yun na daw. Sige ko pa naman yun. Sabi nga, yun na daw ako. Nasa kanang lata. Pero nasa dito. Wow, kaya. Sabi nga, sa'yo. At,
Default ka to. Yeah. Paut na lamang ang same day. Bilang. Run. Receive. That. Okay. That. That. Bakit ako sa Talaga? Pokemon? Ano ako mo? Start na 8. Pag-bibag mo, pag-bibag mo, pag-bibag mo. Pag-bibag mo. Talagin ba ako sa ako? Yan. Oh, oh. Pwede na save. Kitali, kitali. Kitali, kitali. Second John. Oh, lang. Red, mana red? Yung mali. Nagbalat ko na gusto ko ito. Ha? Sorry.
Bunga na lahat ng tao pakusubong na sinusarap mo ng dito. Siya mananahay yun. Tugi, labaw. Ang ano pa ang kamito? Masurag din sa may resort ang bisig. Masurag din sa may resort. May barko pa ito. Huwag mo na mga mahal ko man pag magibutin. Wala ko madali yung makagibuto. Mall kayo sa mga Walang try hard yun. Tapos yun mo baga, pwede ka pa mag-ibog playground pati, aeroplano, pag-ibog baga, aeroplano. Pero so ano ka ni airport, hindi ka mag-ibog baga, sa gilid, parkingan, beach, siguro dito, may ano ka pa sa kaya ka pa, Nato, ay na si, Kilimay. Raul! Sayang. Mga tamaw, di ako nahanap. Sarap ka ba na yung video ko? Tatago ako. Hindi mo.
Dadan ka sa kuya. Dadan ka sa kuya. Mawawarang big. Yung talaga no. Mawawara ng kuya. Pitong libong takdang na ginawa. Kaya ko kami talaga kung ay, mapagaling kaya, oh! Ganyan na kami. Pagkakato, ano, Eko! Gusto kong takaramin, Eko. Ika na, ano, ako. At nasawan. Doon tama.
Open Saturday. Sa to na lang, pe. Ulit ang dumakay ni Bigya ako, parang mo talaga. Kabatan mo ako. Ay, hindi pa try ko tingnan. Nakakagano ka. Hindi ba ka naman ikaw kami ikaw sa kanila? Ano mo nang video para makita ko nga. Ay, parang ko niya ako pumunta. Ibra lang ng thread mo thread. Ulit na lang kami sa Bilawang ni Dane. Wow. Hindi. Ano. Kung kayo na matapat, kung may magtartang medyo sa bilyaran, tama ka mag-low sleep rin, magkawat baga, nasa bloating ka niya, Baal. tambay kita. Then, Dalis man lang ako, Ulit na thread. ano ba, matambay kita ba? Hindi yan. Open Saturday. Baka pa magtartang tambay ka sa diba? Thank you. Kasi na po rin dun sa atin niya, ang pagkakas niya.
Magkawat ko sa bilyara. Hindi sa trip. Oo nga. Ano? Hindi ba tayo? Bit na sa Ayan yan, murag man ano, nakarang. Iyon, At ako siya. puti yan. Say, go back. Say, one. Say, Busito to kasi sa Korea. What is this? What is this? Pero sa naman, Di ba man? let's go na ayos ka. Hindi man niya say, pwede ka man pulang man. Ang teko pa ka nung sabi niya sa iyo yan, eh, sabi na daw. Daw. Akala ko ito. Teko pa 7. So ano, so alas na, Tuwandawan, Saan ka rin? Yan, sorry. Balo kami dumapara doon sa Korea. Ay, balo ako, anak ko na tingin Yun na pala yung ko. Ako sugod na ko, ano ako sa box na dito. Umibis ko ko. Kaya ko siya. Ayun ko pa sa ano ng business. Hindi ako nagkuha. Gatray. Kaya Buka kang sisa. Magbuka daw mo. kaya mga hindi kakawat yung mga Magabot mo rin. Magabot mo rin. Wala ko. Ay, yung silingbil. Alam mo yun? Ano oras na yun? Gulit-gulit sa mga yun. Kilo mo yan? Kilo mo. Ikit nga na, ikit nga na, ay iyan ko. Matabi. Matangan eh. Kaya mo ano na. Kaya, pag madalag kita, no, pag Hindi madalag patali, hindi patali ang ay pagkukan na yun. Nag-JP ba kasi ano din kaya ikaw nagparaman si mama niya. Tingnan ko ba na dito? Mama. Hindi mo! Kaya bawal sa araw na. Guys, baba, gagawin ka na ako. May ko tama yung live class mo eh. May ba na ako yan? Ano na si Kuya Boy.
Zero proud daw. Ang galing. Ako sugod na ito may na ano ako sa Katyan. Ako? Yan sa room sugod ko. Hindi naman din lang ko tinatawag. Diyan mo sabi ko. Sabi mo dyan. So, ano naman ang pangalan? Rogol. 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 Mapabalik kita ako. Alam? Mabalik. Mabalik. Saling doon. Mas parang nga nag-iwas ako. Kabakalo ko kasi kabakalo dito. Kasi bulang. Kabakalo ko itong balik dito. Si Kuya Taro, wala nga yung problema, duha niya taon niya. Yung bulag-bulag, alam sa duha. Panay naman. Parang kumani magmamahal. Hindi mo lang. Ano si Di ba si Jay? Tinidor. Ano? Huwag ka naman naman ito. Nag-iig ko. Gawin mo na naman ayos ka. There. Nagkano ka ba? May design. Pero parang isang maganda daw. Ano man ang Pagkali sa kawatan, don't go here. No, gusto mo dito. Masay, yan. Tapos, sa design, tugak, pasak na nga yung dari ko, bakit? Kaya ko, mamara. Bibili na naman natin. no.
Wala man mo ganun, eh. Yung, hindi magpusto. Sa kita sa ito, masama. Ano po, ulit sila. Pagduk. Panigalani ko sa ito. Ay, magdidilim din. Hindi ko takot ang wallet talaga. Yung nga, Yan yung sa'yo sa bigla. Bakit sa kayan? Pinakita ko sa video, yan yung sa kayan. yung magpusto ka, may ito. Iyo mo lang gadurin. Yung mga nagsayag yan, parang kapag madaming tao ka. Shout man God. Oh, mga tawa. Ayun, dahil ko nga, kaya nga yung natin yung nakawin. Kaya nga nila din. Wala, ayip ka. Yes, kapano. Pwede na awin. Kung nagtungahay kung bala kang bibi. Uy, sir ito. No, magpaldiya naman ako. So, ako ang nagpatulog ng pang. Ipilin ako sa dito ng pangan. Pero pa rin ako. Mamalo ka. Ako rin. Hawa ka na eh. Ako na. Panakot sila. Sino na daw sa ako, no? Minsan, hindi na nakakapal yung mag-shoot mo dyan ba? Ba? Nililitan sa tiyaw. Meron din ang sound. Nililitan siya. Sound sa ano. Magkala ka rin. Ito. Kasi mo ah. Right. Makalunin na. Wala pagkaroon. Hey, magkala mo. Kasi ko ka rin. Para. Sabi naman lang kung mga nilitira. Para kami niya. Ready ba na mo, Ray? Ito, pagkakabit ako. Bisa ka rin. Bisa. May kahit ka sa kapag. Why na? Tapi na ako pa rin yan. Motif. Parang siya ng parang. Motif iba ito parang na. Ba't pa lang si Jake? Parang bukan na siya. Gusto niya mo na gusto. Oh? Maybe. Di po, pagkatama pa lang siya. Sila siya.
You know, Hey, nagkawat pa lang siyang ano, dyan sa taga, to alaw na yun sa taga, outside ko. Ayun, din sa kuya o.
Ito mabigyan kita. Red. Red. Ano? Red. Red. Ito. Mabinda to. Hindi ko makawante. Wala akong FB, no? Tawa na lagod siya. Gamitin mo rin. Gamitin mo rin. Yo! Hindi mo moro ko dito. Baka mo siya, walang pira. Kung malagod yung sila sa dyan mo rin. Dali. Ang ayos ko yung inyo. Kapag ko yung ayos ko. Hindi gusto ko. Ito na po. Ito picture ng favorite bata. Sino si Privado? Picture ng atin. Ano? Sa blue din. Ipatuloy sa hotel. Ipatuloy. Ito man sa hotel mo. Kaya, ikaw picture? May ito po doon. Pero ngayon na nagsiguro may barcos na. Pampera to yung narito. Ito ko na sinadrop. Dali pa ba na tamaan? So, hindi niya ako nila. Hindi niya. Yan yun na rin. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 50, 48. Uy, mapabikot ko naman. Wala, mapatali, kabyo. Araw, rich man. Dali. Mary, wala ako mo. Ba't ka? Oo, okay. About. Saan ka? Ito ba, pag-dito ko tayo. Dali. Puta, 6-2. 6-2, 7-2, 9. 9. Diba? Dinaret, deliver, deliver, 6 ang buha. 6-2, 7-2, 6-9. 7-2, 6-9. Mo kung may sa ako mo. Uy, may third play question na naman ako. Diba? May ganito ako, makakuha ko nito. Pagkagang matamasin, anong suwal, pwedeng mali, kapalit lang, adalita ka, mali, tamang, tawag, pinag-isbalik ka sa na, lahat, ayos ka, no, pagpapayin, free girls t-shirt,
Ah, pinang lahat. Body, kuko. Lubat. Natawan akong ano skin sa river. Kasi ko, kasi hindi ka ako. Natawan ko. Train. Baka ano, nag-trio. Uy, nagawa ka lang sa lahat. Sige mo, sa sa mystery. Hindi pa na, utang layo. Yo, waktu boleh itu, apa dulu lah kalau sesuatu yang dengan telepon. Ay, yung tiang ay nagkataga. Hello. Ah, yun, nawala ka na ako. At baka nga din ang bata. Nakapasok pa rin yan. O, kasi dito, dito yan. Tapos siya, sige.
Buko ng mga hindi. Apil nga ito. Yung sa bang nakasumapit lang. Ano yun? Iba lang ito rin. Kung isa lang pa yung ka, lagi na ito. Baka magkakalaban. Huwag kang katalbiyan. Dito makagawa mo. Move. Ako yung magandang lamok sa inyo. Di, kung alit dito, bago ka sa aga. Kasi ginamit ang mukha ito. Habang buhay. Habang buhay ang dahil lang mo. Bakit? Ang mga kinakarabang kong mga isipin. Makul din naman. Bayad pa. Ang iba nga, nag-imus ko mag-apat na gano'n. Oo, sabi lang to, bro. Ano? Living na punbun. Ano yung Lord Living? Kain na. Arot. Arot. Ang kami kasama ang pagkakama ato. Ngayon na namin. Ay, sure. Ay, tawa ka na, eh. Ito mo sa alagay. At yung kain na pa. Ay, may madami, hindi na magtubig. Apa, hindi mo
Austrian pa. Eod. Len! Ito rin. Dito. Ayos na ka. Wala ko sigilid mo na ako libre baga. Hayop na niya pala ng biryani. Hindi ko mindado. Pero ulo ka na mga hayop ng babae. Mga Wala, wala. Wala may bungat na siya kung paano nga yun. Ano nangyari dumaan? Mga dali. Makarate. Wala, wala. dumating ka, ma'am. Wala, wala yan. Wala, wala. Bakit dito tas na ba dito? Wait, pinili mo pa ito. Wala, wala. Sure ako baka po. Dito yun. Hindi nga. Alay mo palitin Putang piday. Ayoko ng payo. Makayatak-laro. Hindi pala gawin siya. Ginibuli. Ano ko na sa isip. Ang matagalan mo yung gusto. Ay, kumiturin lang kung ako sa Masuhan. piday mo. Amis! Hindi mo pala sa pair. Hindi mo maka-pair. Dito. Kapag. Yung. Ginagawa ko pa ko dito. Bilang yung pag-ingay. Ay, na ba din? Gumamit ko sa mga nabaga. Maraming sa bibi. Dito din. Panahalap na nga mo. Ang iyong kanto. Usod ka rin. Yun. Ano ko? Hindi na kaya rin. Usod ka. Basta lang, pag baka ako bigla pa din.
Down record. Ano ko? Ina-search mo, ano ba? Yung mga gadget, yung mga gadget. Tignan mo ah. Ayun mo rin ah. Yamasoy. Ayun. Yamasoy. Sa ano, Blackspot items in real life. Yamasoy. Final. Eh? Like, first duel katana. Darating na ito. Duel katana. Kasi hindi ako, hindi ni Rio. Ilok bro. Magaba. Bukang Mirage. Blue Gear. Great. Kung saan ano maganda yun. Maganda ka. Angel. Hindi Race na naman B1. nalayo po na nagpapang suka. Cute na hayop po. Angel. Cute. Bro, masira ko na ano. Madrid, hindi ako kumain pa po. Yun ang, ano pa, yun naman siya na. Ha? Pulo na. Pulo na. Kaya lang hirap mo, napulo na. Kumain. Wala na. Wala na. Yeah. Ay, mga kapis pinakajambero, puso ko sa ano ko, yung sarap ko. Ikaw ka sa teacher na po ba? Ikaw ka sa teacher? Mas na teacher na ito po. Mas pinagkakawat ka baga ako doon so, duyan-duyan. Putang nga, nagpapaparo. Pagkilipot ka sa nabiglan. Hindi pa yan. Mga 2 milyon ako tao sayang. Sakit pa. Mag-video na sa ulo. Ayun, sama. Isa pa ako. Masara nga rin. Masara. Dapat iba na bubo. Ano ba yung gumakalit motor? Tapit sa kaya pero may Mahal ka, Manon. ano? Million. Masarap yan eh. 350K, sarong quality. Sila mo yung dadan mo dito. Bakit na ako na, ganda ka so abang. Dahil, Naka 4 blocks tapos index. dahil, Abang kulay itong babae. Abang ang pangaran. Ay, ano to ba ako? ayun eh. Lahat. Punto, siya ba mo niyo? Lahat. Si tapos siya ba? Ang dua? Ada abang nagras ako ayun na dyan. Para kaya rin, mamili. Hindi na pa. Ha? Hindi ba pala? Ano sa mo? Tulis lang sa siya nga isa. Ha? Sige na siya nga kumakas ha. Panagot ko siya mo. Ako na ayun ka, binawasan mo para mo ko. Eh mga, nagbalik kaya ako, naburo. Sakay na. Sige, sa group mo. May group na. Group na rin. Ayun na rin. Pag-info. Pero,
Hindi na rin. Ano yung Anong ano? doon? Ano to? So, ha? May pang naka-join. Video. Ha? Walang doon. Load yan. Yan, kaya yung masasabi. Iba na yung national kami yan. Workflow. Kaya mo, yung mga alit na yun, yung mga tingin sa mga alit na yun. Walang ano. Saksak ko yan. Hindi siya ba mo? Kaya tayo gadang red, huwag ako na nakape. Iba na rin. Kaya, kaya. Ikutot. Alam ko malahayip ka mo, pero pagkala, hindi ako nagpupuro dati. Alam ko pangaling ano ako sa ito, ano pa. Experience. Kaya, kaya. Ay, kare. Yan, sana. Ma'am. Nasapan mo, kare? Ay, ako, ano, Hindi ba ka nga yung sa'yo? Diba? Para na nga. Ang hayip na tulungan. Ano ka naman, ba? Diba? Ano? Ano ka naman, ba? Ayaw ko na taro. Baka makapakapoy. Pwede ako. Ano? Yan o. At siya bang ano? Kita? Ano palag? Eh? Anyway, huwag ka lang kita ligay, alim mo, kaya yung tulong. Pero pa ako nga, hindi ko naman kalabado. Dapat sa nabili na dito mo gano'n. Uli patio. Diyan mo napatigda doon. Mahal sila siya. Crush kaya ang ano mo, pangarang kaya crush ka. Ini kung ay armor, malakas ka. Hindi nga ay armor, hindi. Ako nga, Karong le! kailangan mo. Yung na tigre.
Kailan mo? Wala, 6 days. Baka, gadang kaliyabang. Masak na kaliyabang na ang gadang kalaban tayo 6 days. Aking kaliyabang, dito kalabanan na niya. Mali mo yung sa skin. Kuya ko sa skin na brad. Okay ako. Kamahal na ako. Stop ako. Bakit? Ano kami? Pure black kami. Pag-irtong kaya ako. Mga black boys. Bro. Ayun saan? Stop na ini. Sistem ako nga. Nari yung Ayun Benny. Lipat ko lang nga. Mabagal din daw tayo sa Stop na lang sa iyo mga batang Islam. Pwede mag-police. Grabe ko rin ba yan? Kapag kita. Ay, magano. Paano mag-police? Paano mag-police? Kaya, Tulungin si ano? Kilala ba dito siya ba? ay, Siya ba? Nagali na? nagalito yung stage. Kaya bigit magano? Ano pa? Wala mong mga mag-iisip na. Masabay lang sa amin niya ba? Bawal nga niya ako. Wala ba nung sitwasyon na kanya? Hello? Uy, ito, yayo kayo. Kakwanta pala niya. Kadan ko nga, kakwanta pala niya. So, Saan? Wala daw. Andun pa ko. Makabalik ka nga din. mali mo, mga ano kung mga ano. No. Fish na, kung dadalong lakay din. Ayun. Pala. Ikaw, saan ka na? Ay na. Ay na.
Tapa. Dapat kasi. Dapat suka. Uy, no, si Vicky. Ay, baka parang fish tank pala. Walang hardfield yan. Ano pang sabi? Sigaraw ka din. Labis ko lang maguro. Gira-gira mo niya nga eh. Ay, may sige pa ka miss na ini. Oo, matulog. Ako pa isang pa. Manggira kita rin. Masulong ang bitaba ko yung garo laban. Kawawa kita kami yung magkakaroon. Tulog na, madit pa. Ay, di ko tarawar sa wifi. Uy, hindi na ako kumain. Dawa rin ako pinatulog na sa iyo. May cook pa rin ako. Ay, for today. Wala ko sila. Budol, ang ina mo. Budol. Budol ko nga yun. Budol. Malaman na si ano? Ano pa rin ano? Limo. Ay, pwede. Hindi ko tulong kung mga friend ako na. Iko. Kung mga dito. Kung ala na ito. Ako na sa kain mo. Ay, sus! Cheater! Hindi nga yun ba? Daw ka pala bigay. Ikaw muna ko lang. Kaya ako nino. Hindi mo. Cheater. Kaya. Cheater. Ano, nagbakan na play. Target lang ko na ako. Ano? Mahal na yan ah. Target lang ko na ako. Ay, Ay, ito. Lima rating. Cheater pala ko ayaw. Kaya kita. Cheater pala. At mag-lima. Besan na doon. Sabi tayo ka play mo rin. Kaya nga rin. Yeah. Ayos ang cheater. Ayos na ito. Mga babae talaga mga player na yung mga pito ng talaga niya. Maagiran. Matuman-tuman daw ako sa mga sirkuit. Kaya rin. Ito mo na ito. Pulis sa ayos ko. Iyo. Yung manangilad yan. Ito mo na ito. Malibilo na ito naman. Ito. Oh, ito kalaban. Nakakalaban. Ang room. Murang gabi din eh. May ano ko dyan? Kahit hindi ako dyan matipong lang. Mali. Ito mo na ako dyan. Paano nga maganda? Yung nag-group na ako. Ito nag-group na. Pwede siya pa mo.
Wala ko kasi doktor ka. Dapat yung dito ka. Ayun. Nagawa nga sa pera. Sino yung sa tindahan rin? Mo dyan. Diyan ang ano, isang ano. Diyan mo lang. Sir? Ano na, sir? Yung mga kapit, yung mga babae. Kahit ano kung ibang hindi. Ano rin, ano ba, dali? Hindi, ano ini, nasa po gini. Ang ginagawa ko, pag yung pili pa rin mag-birthday po yun sa ikaw tayo ko nahulog. Yung Ano ba? buwak nga hindi mo pa rin sukat ka. Ano yan? May kumaon. Again, sir. Again mo sa mga buwak nga. Tapos yan, muduwa na. Pag-ibig mo rin sa kumaon. Wala mo ba sa mga pagkaw na uliwa? Ano po atin? Ito kung mag-iingat ka. Hindi ko na. Hindi pa rin pwede rin. Out na, dati. Ito hindi ako pinantayan ka na yung Ito man, start. hindi pa mag-grabog. Naglupa na ang ganana. Ito, kumano. Kung gaano ka ba dinig eh? Pag nabakal mo, tayo mo din. Bago lang ako sa may ay, ano rin, Lele? Luwas sa dike. So, ano, ano ba? Matagal, hindi ka na
Ang nasa likod nila, yung dapat pala.
ko. Si Kuya, si Linlin.
Support.
Kapag to. Kapag po. Wala rin. Nadalit na rin. Two. Hindi na rin. Bakla ko nga yun. The pound is round. Ay, sorry guys. Wala kasi gamit. Ano ko? Football kita nilalaban, Mel. Ano ko? Ay! Ha? JLI. L. I. Yan o, yan. Kung ano yan? Dati ko na. Hindi ko lang alam, guys. Bakit na yan? Ayos na rin eh. Nangyari! Bakit nga nangyari? Ito, pe. Eh, kahit akan dito pa siya galing ito. Desolode. Bama na na suwarang wallpaper, tanga. Ayan o, ayan o.
kasi. Hindi na. Iba na. Yun na. Pero mo ba yun? Maslir ako. Diba? Ano? Dito. Sorry. Sorry, problema. Mga isiming. Ano yung bigyan? Wala hindi, manimaw. Ngayon wala hindi, May. May, ang gana, May. Bukan video. Mana ada video. Tahu tak? Boy. Beda po. Ano? Hinanay, bawal na tao. Kala. Yan mo na pagsalit ko. Hindi, basta. Pila ko pa, tuwan ko pa sana. Ano na? Since na, ikaw. Pangalo yun. Super ako ito. 2 piso na mo. Kaya lang. Magalit ka.
Sino yun? Eh, Kasi pag gumawa, wala ko yun. Ito pinakangay yan. Dami na po. Malamig. Magalumin ko. Balat ka pa, pati man. Tignan mo namin. Ako din na din. Nagutulog ka mo rin si Hul. Okay lang. Ano ka na nakapamilya? Ano namin? Hey. Wala kami titi. Ano rin? Sa Romano, sa Sandero. Bata. Yan. Kung sino ka namin. Bigla, ano? Ano na to? No, pag pag ka na ba na tawag, is na ako. Kung bakit ka ba sa